Yan. Kaya pala akong ano. Dito na nga ako. Sila ikaw pa. Maglalaba lang ako. Ha? Maglalaba lang ako.
Palitan natin yung ano mo. Gusto na ko, palitan natin yung kwa. Palitan natin kwa. Charcoal pa to eh. Ay, wait lang. Wait, palitan natin at nalabhan yun. Ito lang ikaw ha. Tulog ikaw ha. Sleep nga ikaw dyan ha. Hintayan niyo muna. Ikot ko namin. Nanay na! Later na. Maglalaba ako. Bye-bye.
Tupi muna tayo. Matulog ikaw. Hello. Thank you. Sino to? Ganyan ko na nga to dito. Dito ka magtutupi. Nako, huwag mo anuhin yan ha. Dito na lang kaya ikaw, be. Diyan mo na ikaw. Sa loob. Diyan mo na ikaw. Behave lang ikaw dyan. Kulong muna kami. May magtutupi. Medyo mainit. Diyan ikaw. Ikaw na ikaw dyan. Ikaw na ikaw dyan. Hindi ka dito. Lalaba ako eh. Init ko. Init ko. Diyan ito. Diyan ka lang, higa.
Tulog na dyan. Take nga. Gusto mo doon ka na lang sa ano? Ha? Ulit ko? Yeah. Hanggang na lang ikaw. Kaso magtutupi ako. Titi ka na lang. Titi ka. Yan. Kasya ka. Ha? Kasya si Coco dyan ah.
sa timba. Dito kami sa timba. Diyan. Huwag ka malikot ha. Nalay ko sa timba. Kita ba si Kwakway? Malikot. Hello.
Yan na. Dito, harapin natin. Naantok ka? Naantok ikaw? Antok ka, oh.
Naanto ka pa rin?
Tara na. Tara na. Bye-bye. Thank you.